Ang Pangasinan ay isa sa 4 na lalawigan ng rehiyong Ilocos na siya ring pinakatimog sa lahat ng lalawigan ng nasabing rehiyon. Sa ating ika-4 na kabanata ng sering ito, first time ko makatapak sa Pangasinan sa kayambus ng unang norte. Ang hangarin ng sering ito ay makasakay sa 5 ruta ng FNRT. Para sa ating ika-4 na kabanata, patungo naman tayo sa Urbitondo na isang munisipalidad sa gitnang bahagi ng Pangasinan. Narito na ang ika-4 na kabanata ng first 5 routes sa unang norte. Noong ika-28 na Marso taong 2026, nandito ako sa Guadalupe Nuevo sa Makati upang sumakay sa Line 3 patungong Araneta, Santa Cubao, tapos naglakad ako ng 100 metro upang makatungo sa terminal. Kalaunan, nandito na ako sa terminal ng 5 Star sa Cubao na makikita malapit dito ang terminal ng Baliwag Transit at katapat naman nito ang mga terminal ng bus ng HM Transport at ng Victory Liner. Sa kasong ito, first time ko makakatapak hindi lamang sa bayan ng Urbitondo, kundi buong Pangasinan at rehiyong Ilocos. Ang bus na isasakay natin ay First North Luzon Transit Unit 429 na mayroong ruta mula Cubao Lungsod, Quezon patungong Urbitondo, Pangasinan via Camiling, Tarlac. Ang modelo ng bus na ito ay Yutong ZK6128H C12 row na gawa ng Chencho Yutong Bus Company Limited. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay 2 sa 2 konfigurasyon ng puan, kapasidad ng 49 na pasahero, port ng USB, net, hawakan, armrest, reclinable na puan, at mood light. Sa ganap na alas 7:48 ng umaga, nagsimula na makaalis ang bus na ito mula sa terminal na ito sa Cubao. Ang pamasahe mula Cubao patungong Urbitondo, Pangasinan via Camiling, Tarlac sa kayang FNRT ay nagkakahalaga ng 513 piso para sa regular na mga pasahero at 410 piso naman para sa nakadiskwento. Ganito din ang pamasahe mula Urbitondo pa Cubao. 24 oras ang biyahe ng rutang ito na mayroong 40 minuto hanggang 1 oras na interval. Malaking ulit ito kapag nasabi ko na sa pag magkala tayo ako na mismo magpapakot. Bago makaraan ng NREX ang bus na ito, dumaan muna ang bus na ito sa Mindanao Avenue. Tutulungan mo ba ako o hindi? Andrew, ang kailangan mo lang naman gawin, hanapin at kailangan na para ko wala yung papa niya. Sir, wala naman kasalanan yung anak ko eh. Bala ko nga mag-DI pa ako ng papuntang Puridan eh. Pagkatapos dumaan ng Mindanao Avenue, nakapasok na sa ugong tollgate ng North Luzon Expressway ang bus na ito. Nakapasok na sa pangunahing linya ng NREX ang bus na ito at ipagpapatuloy ang aking pagre-record ng video. Ito ay para sa aking bidyong pangmusika ng track na ito.
Nakaraan na ang bus na ito sa Candaba Viaduct na siyang gateway patungong Pampanga. Nang malapit na lumagpas sa Candaba Viaduct ang bus na ito, mayroong mabigat na trapikong sumalubong sa atin. Kaya yung letter at bibigay sa presidente. Nang malapit na sa San Simon ang bus na ito, itinabi ko muna ang aking teleponong pantas upang makinig sa mga awitin ni Marshmello at Nambini. Dumaan naman sa ilang mga bayan at lungsod sa Pampanga ang bus na ito. Sa ganap na alas 9:24 ng umaga, nag-exit na ang bus na ito sa Dao exit upang magpasakay ng mga pasaherong Kapampangan, gayon din ang mga bumisita sa Pampanga na uuwi ng Tarlac at ilang bahagi ng Pangasinan. Paldo. Ang betul lah. Ya, kaitan makan jadi suara. Do po, do. May kumain po kayo. Isa sir. Beling kayo. Pumasok mo rin ang NREX sa bus na ito. Dumaan na ang bus na ito sa NREX SCTEX connector na siyang transisyon sa dalawang expressway. Nag-exit na ang bus na ito sa Concepcion exit ng SCTEX na siyang patatandaan na tapos na ang biyahe natin sa expressway.
Lumiko na sa kanan ng bus na ito patungo sa isang bahagi ng MacArthur Highway sa Capas, Tarlac. Astig! 54 nilagpas na. Lapit yun. Nasa tulong. Sa mga bus na patungong Ugbitondo, lumiliko ang bus na ito sa Romulo Boulevard hanggang makarating sa tibag lungsod ng Tarlac. Kalaunan, nakapasok na rin ang bus na ito sa daang Romulo o sabihin na lang natin Romulo Superhighway sapagkat mula sa bahagi ng lungsod ng Tarlac hanggang Kamiring makikita ang malawak at paakyat pabang kalsada na kahalintulad lamang ng Roman Superhighway sa Bataan. Astig! Siya nga pala ito.
bang sabihin na mahal mo rin ako, Chang? Diyan sa palagay ko na malakas mag-ibig ko ng team leader niya. Pagdating ng Kamiring, lumiko na ang bus na ito sa kaliwa upang makatungo ng mga talam. Ngunit bahagi pa rin ito ng daang Romulo sapagkat ang daang ito ay aabutin pa ng hanggang Ringayan. Weekend buwan? Madalas munisipyo ng Parada. Pagkatapos dumaan ng daang Romulo ang bus na ito, lumiko na ang bus na ito sa kanan patungong Carrera Mora na makikita sa mga talam Pangasinan.
Sa ganap na alas 12:34 ng tanghali, nakarating na ang bus na ito sa terminal ng FNRT sa Ulbit-Tondo, mula Cubao pa Ulbit-Tondo, Pangasinan. Ang taga ng biyahe nito ay umabot ng 4 na oras at 47 minuto. Nagpapasalamat ako sa crew ng Unit 429 ng FNRT sa pagserbisyo sa akin. Orbis Tondo po! Salamat po. Tumungo ako, dinaanan ko ang ilang pook sa Ulbit-Tondo katulad ng Bulwagang Bayan ng Ulbit-Tondo, Ulbit-Tondo Sports Complex, Ulbit-Tondo People's Park, Arko ng Ulbit-Tondo at Simbahang Parokya ng San Pio ng Ikalima. Sumakay ako sa tricycle upang makatungo sa mga talam, ngunit iisang pook lamang ang aking tinunguhan at walang iba kundi ang Plasang Bayan ng mga talam. Sumakay muli ako sa tricycle pabalik ng Ulbit-Tondo upang makatungo sa terminal. Bandang alas 5 ng hapon, nandito na tayo sa terminal. Ang lokasyon naman ng terminal ng FNRT sa Ulbit-Tondo, Pangasinan ay sa kahabaan ng Daang Rizal. Ang bus na isasakay natin ay First North Luzon Transit Unit 8072. Ang modelo ng bus na ito ay Golden Dragon XMR 6127 Triumph na gawa ng Xiamen Golden Dragon Bus Company Limited. Ngunit nagsimula ng umandar ang bus na ito bandang alas 7 ng gabi. Ang mga tampok sa bus na ito ay 2 sa 2 konfigurasyon ng puan, kapasidad ng 49 na pasahero, hawakan, bag hanger, armrest at reclinable na puan. Sa ganap na alas 7:14 ng gabi, nakaalis na ang bus na ito mula sa terminal na ito sa Ulbit-Tondo, Pangasinan. Lumiko na ang bus na ito sa kaliwa patungong Daang Romulo at magiging madilim ang ilang bahagi nito dahil gabi na rin nakaalis ang bus na ito sa Ulbit-Tondo. Aabutin ng bago sumapit ng hating gabi ang pagdating nito sa Cubao. Maray. Saan ka?
Dito sa bahaging ito ng Kamiling, nagsisimula na naman ang malalaman superhighway na daan hanggang Luzon ng Tarlac. Ay, katong sa sagtulaw ko Ipuhin ko batakot to ay. Paglampas ng Ilog Tarlac, dito na ang palatandaan malapit na tayo sa sentro ng Luzon ng Tarlac. Gayon din sa stopover malapit sa MacArthur Highway. Sa ganap na alas 8:33 ng gabi, nag-stop over muna ang bus na ito sa Siesta Bus Stop na nagsisilbi sa mga bus ng 5-star, FNLT at ang Victory Liner. Habang nasa stopover ang bus na ito, mayroon akong kinuha ng mga larawan. Isang minutong sumunod, umanda na muli ang bus na ito upang ipagpatuloy ang biyahe. Apo, discounted na po ito.
Lumiko sa kaliwa ang bus na ito patungong daang Concepcion Capas at didiretso ang bus na ito hanggang Santiago. Pumasok na ang bus na ito sa Concepcion entry ng SCTEX at didiretso ang bus na ito patungong Dau. Dumaan na ang bus na ito sa NLEX SCTEX connector at makikita rito ang paliparang pandaigdig ng Clark. Nag-exit na ang bus na ito sa Dau exit upang magpasakay ng mga pasahero patungo o pauwi ng Caracal, Maynila, partikular na sa lungsod Quezon.
Pumasok muli ang bus na ito sa NLEX at dire-diretso ang biyahe nito hanggang sa General Tiburcio de Leon sa Valenzuela. Pagpasok nito, itinabi ko muna ang aking teleponong pantaas upang makinig sa mga awitin ni Narini Wurandari, Marshmello at Nambini. Dumaan ang bus na ito sa ilang mga bayan at lungsod sa Pampanga at Bulacan, kabilang na ang Candaba Viaduct. Tapos dumaan din ang bus na ito sa Valenzuela. Isang oras ang sumunod, nasa General Tiburcio de Leon ang bus na ito at magpapababa ng mga pasahero ang bus na ito paglampas ng Mindanao Avenue exit. Sa ganap na alas 11:50 ng gabi, nakarating na ang bus na ito malapit sa terminal ng 5 Star sa Cubao. Mula Urbitondo patungong Cubao via Camiling Tarlac. Ang tagal ng biyahe nito ay umabot ng 4 na oras at 47 minuto. Nagpapasalamat ako sa crew ng Unit 8072 ng FNRT sa pagserbisyo sa akin. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at magandang araw. Ang huling ruta para sa sharing ito ay patungo naman tayo ng San Carlos, Pangasinan.